Sa bawat paglalakbay, may simula. At sa puso ng Luzon, sa baybayin, bundok at bukirin ng Pangasinan, nagsimula ang 100 kwento ng ganda, kultura at puso. Ang unang hakbang ng paglalakbay na ito ay sa Bolinao, isang bayang puno ng kasaysayan, dagat at mga kwentong hinabi ng mga tao nito. Dito nagsimula ang paglalakbay ng Ganda Mo, Pangasinan, na hangad ay ipakilala ang tunay na yaman ng lalawigan. Sa pagdaan ng panahon, nagbago man ang mga lugar na binisita, nanatili ang layunin, ang ipakita ang ganda ng bawat sulok ng Pangasinan at ang puso ng mga tao. Marami na rin tayong mga nakasamang nagpakilala ng lalawigan at dumaan sa kwento ng Pangasinan. Bawat isa nahulog ang loob sa probinsya. Dala ang kanilang sariling karanasan, perspektiba at pagmamahal. Mula sa maaliwalas na hangin sa 100 Islands hanggang sa mainit na pagtanggap sa mga baryo, naging bahagi sila ng kwento na patuloy na umuusbong. Sa likod ng ganda ng tanawin ay ang mga taong tunay na bumubuo sa diwa ng Pangasinan. Sila ang dahilan kung bakit buhay na buhay ang kwento ng probinsya. Ang Pangasinan ay higit pa sa isang lugar. Isa itong karanasan na nag-uugnay sa puso ng bawat tao.